Konti mo yung kanto. Huwag ka lang ano, pasakan mo ng ano yan. Tapos lagyan mo na ng halo yung ibabaw. Para hindi siya pasukan ng tubig. Hindi naman ako gagamit sa halaman ko. Ay, gano'n. Matagal na siguro tayo, may kalawang ko. Nakabuhat siguro dito. Kalawang na. Ayun yung inaanap niya eh. Ha? Ayun yung inaanap ni Sir Angel na Baka siguro ginagamit na yung dodong. Yan ang kinakalawang ko. Ginawa na dito. Hindi. Parang may buhos ka kalahati. Hindi kalahati, kalahati. Haluin mo na Mac. Parang hawak ko poste doon. Tapos buusan mo. Tapos patong mo na yan. Tapos lalagyan natin halo agad yun. Balaan mo na isang halo yun. Nakita ko na ako. Tali mo dito. Tali mo dito. Pala. Tali dito. Yan. Ito, tali mo dito.